Una sa listahan ng A4 Priority Eligible Group o ang tinatawag na Economic Frontliner, ang mga nasa Transport at Logistics Services. Ito ang isinumite ng National Economic Development Authority o NEDA sa Department of Health o DOH bago pa i-anunsyo ang malawakang rollout ng bakuna sa tinatayang nasa 12.8 million population ng naturang sektor. Dito sa Central Luzon, may inisyatibo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at LTO o Land Transportation Office sa data gathering ng mga lokal na pamahalaan upang mapabilis umano ang master listing sa transport group. Ayon kay Attorney Teresa Magtoto, Chief ng Transportation Development Office ng LTFRB Region 3, makatutulong ang pagbibigay nila ng impormasyon kaugnay ng bilang ng units ng public utility vehicle at for hire transport units sa pagtukoy ng mga benepisyaryo ng bakuna. Actually, we don't have the number of drivers, but we have the number of units. So from there, we can presume na yun yung number of drivers as well. Sa ipinadalang datos ng LTFRB, higit 38,000 ang mga tumatakbong units kabilang na ang PUV at for hire vehicle na rehistrado sa kanilang tanggapan. Hindi naman umano nagkakalayo ang datos ng LTFRB sa panukat ng isang malaking samahan ng transport group dito sa Central Luzon. Ayon kay Dan Yumul, chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon, nalalapit ang higit 38,000 unit sa aktwal na tsuper at operator ng mga public utility vehicle na naglalaro sa 30,000. Kung titignan natin, yung sa jeep kasi almost 31,000. So, 7,000 may get yung mangilan nilang taxi, mangilan nilang school transport, tourist transport, TNBS, o mga truckers. Siyempre yung iba dahil hindi na nakapag-renew, nabawasan yan. Sa pananaw ni LTO Region 3 Director Eduardo de Guzman, malaking bagay ang data gathering ng LTFRB at LTO, ngunit hindi ito nirerepresenta ng aktwal na bilang ng mga economic frontliner na driver sa Central Luzon. Ayon sa opisyal, makikipagtulungan sila sa verification process, lalo na't nasa kanila ang listahan ng mga professional drivers sa rehiyon. Ang sigurado umano munang datos nila ay ang mga enforcer ng LTO na kasama rin sa pila ng A4. We have forwarded to him, the list of all the employees of LTO Region 3 who are very much willing to be vaccinated. In its totality, we are about 532 employees waiting for the vaccination program of the government. A4.6 ang mga government workers na kinabibilangan ng mga LTO. Ngunit nakikita rin umano nilang kasama sila sa unang bahagi ng pila o A4.1 dahil katulad ng mga nasa transport sector, ang mga enforcer nito ay nasa kalsada. Sinabi ng opisyal na ang rollout ng bakuna sa LTO ay posibleng hindi na idaan pa sa LGU at maaaring sa regional office na ito ibagsak ng DOH na alokasyon. For regional office, siguro yan kasi para i-observe din natin yung IATF, yung social distancing. So we will be calling them district by district, hindi pangkalahatan. Paulo G. Santos, CLTV News.